You don't need money. You need a mountain of desire to get off the street. Ang mga katagang ito ay nagmula kay Rusty Quintana ng Cagayan de Oro. Dating batang lansangan, nakamakailan lamang ay nakapagtapos ng kolehiyo sa isang prestihiyosong universidad. Ngayong gabi, tunghayan natin ang kanyang makulay na kwento na patunay na maaaring makawala ang sinuman sa pagiging bilanggo ng kahirapan. Oh, magbilanggo tatlo. Hagis mo ah. Sa dalawa, tatlo hagis! Yan na kuya! Takbo! Bilis! Ano yung ginagawa mo? Baka. Eh, mukha naman kambing eh. Hindi kuya, baka to eh. Sino mo kambing yan ah? Oh, tipahan nyo mo. Oh, oh, sabi ko sa'yo, kambing eh. Oh, pakinggan mo rito, baka. Oh, diba? Kambing yan eh. Baka nga to, kuya. Hindi. Basta kuya, baka talaga to. Takas mo pa yung tipan mo! Pa! Pa! Pa, pakawalan nyo na si kuya. Nasasaktan na siya, kuya. Hoy! Pa! Tapasin na po. Saka galing. Ha? Pag-ayaw ka lang. Para kung walang asawa at pamilya, ha? Hoy! Kinakausap kita! Manang-mana sa'yo yung mga anak mo. Dapat ikaw yung sinisilid ko sa sako, eh. Subukan mo! Na magkamatayan tayo! Pa! Pagyayabang ka na? Ha? May pinagmamalaki ka? Ha? Siguro may kinakalantari ka na! Ano? Hoy! Huwag mo akong ginagaya sa'yo, ha? Alam mo, sumasobra ka na eh! Dapat! Matagal na kitang iniwan! Subukan mo! Ano, tigil-tigil mo sa pambabastos mo, ha? Ano? Ano? Tumigil ka na, ha? Akala mo ba, hindi ko napapansin yung mga pag-alis-alis mo na yan? At yung pag-uwi-uwi mo ng gabi? Okay ka lang, ha? Kuya. Eh, sino okay ba lang, kuya? Manigilan dito, ha? Lagi na lang tayo nag-aaway. Lagi na lang, gabi-gabi na lang, gabi-gabi na lang. Kung ano-ano pa ang dinadahilan mo? Ba't yung paaminin, meron ka kinakalantari dyan kuya sa kabila, ha? Saan ka pupunta? Alis ako. Dito ka lang. Ha? Bakit ako? Bakit binabalik sa akin ang usapan? Alis ako. Babalik ako Cagayan de Oro. Anayos ka na naman, kuya. Halika. Bilis. Sandali lang, kuya. Di ka na. Sumama ka na sa akin. Masaya dun. Mabibili natin kung anong gusto natin. Di siya pa, hindi ka na masasaktan ni Papa. Halika na! Ipunan na tayo dun! Paano na si Rachel at May? Babalikan din natin sila bago pa tayo mahuli. Tala na! Galing Butuan City, tumawid ng isang ilog at sumakay ng jeep si Rusty at ang kanyang kuya hanggang sa makarating sa Cagayan de Oro. Umasa si Rusty na magiging mas maayos ang buhay nila doon. Ang liwaliwanag at ang kulay-kulay. Ang dami pang tao. Sabi ko sa'yo eh. Ito para sa'yo. Talaga po? Sana yan. Salamat po! Ay! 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 Tara po tayo, tara! Tara po tayo, tara! Tara! Saya! Sino to? Kapatid ko yan, si Rusty.
Rusty, kilala mo na ba sila lahat? Ito si Eric. Ito si Marklon. Ayon si Edwin. Si Bulantoy at Lukot. Dahil ba kung salita ka dito, patitirin ka namin sa bahay namin. May bahay kayo? Oo naman. Ang laki pa nga eh. Sarap matulog dun sa kama. Ang lamig. Dito turugan nyo? Oo. Oo. Ang laki, di ba? Ay, grabe. Sobrang laki talaga. Grabe. Mamaya, magpapahinga na tayo ah. Maaga pa tayo mag-almusal bukas. Ang daming almusal nun. Magugutom ka. Parang! Takbo na! Uy! Uy! Tatawan niya ako! Uy! Tatawan niya ako! Tatawan niya ako! Huwag niya ako iwanan! Balikay niya ima! Akin yung manakuha niyo. Marami yan. Tubig. Hindi natin. Saan na kaya sina Rachel at may kuya? Kung maglala, babalik din tayo sa atin. May ama na tayo nun. Bibili tayo ng sarili nating lupa. Papatayo tayo ng malaking bahay. Tapos magdinegosyo tayo. Siguro naman nagsisisi na si tatay na naging masama siya sa atin. Gusto ko, pag umuwi tayo, marami tayong pasalubong kay na Rachel, kuya. Oo naman. Bibili natin kung anong gusto nila para sa kanila. Ay! Ah! Grabe! Sakakot! Nakita niyo ba si Kuya Puy-Puy ko? Hindi eh. Oh! Akala namin magsama kayo. Eh, sabi niya nga kanina, haanap na siya ng pagkain natin eh. Wala nga rin ako matibog eh. Pit na mga parak sa palengke. Hala! Baka nauli na ng mga parak si Puy-Puy. Foundation baksak nun. Makakatakas din yun. Sobrang dami ng bata doon. Di na nila napapansin yung mga tumatakas. Uy, Edwin! Huwag mo nga munang takutin si Rusty. Rusty! Natagalan lang yun. Babalik din yun. Tara na. Okay, ako tayo. Oh, it's mga tayo. Mataya-taya. Okay. Kuya! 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 Hindi na bumalik si Puy-Puy at naiwan si Rusty mag-isa
para harapin ang buhay sa lansangan. Ang langit sa piling ng kanyang kuya ay biglang naging nakakatakot na mundo para sa kanya. Hindi ko kaya! Anong hindi kaya? Pinakita na namin sa'yo kung paano, di ba? Alam mo, yung mga takot at umiyak, namamatay dito sa gutom. Ano? Gusto mo rin ba mamatay dito? Oo nga, gusto mo bang mamatay dito? Hindi. Eh, yun naman pala eh. Maging matapang ka. Gayahin mo yung kuya mo. Yun ang tapang-tapang nun eh. Oo nga, tapang-tapang. Uy! Sina! Kaya mo yan! Sina! Doon ka na! Kaya mo yan! Diskarte yan! O sino kaya sa inyo? Talaga kayo eh, hanggat hindi namin kayo pwedeng ikulong. Minor de edad daw. Pwe! Hoy, Salazar, tama na yan. Inilipat na sa foundation yan eh. Hindi pwedeng dalhin yan doon ang bugbog. Mananagot ka. Para sumabit ka. Tama na yan, ha? Tama na. Kaya nga hindi ko pinupuntirya sa mukha eh. O, dahan-dahan, baka madwa pa, ha? Ikaw naman kasi. Bakit ba hindi ka na lamang dumitong bata ka? Eh, tatakas ka pa. Ibabalik ka din naman nila ulit dito. Matalino ka, Rusty. Talented ka pa. Dito sa atin, makapag-aaral ka. Abay, sa pagbabalik-balik mo nga dito eh, nakatungtong ka na ng grade 5. Sayang naman. Nako, ma'am. Tatakas na tatakas din po yan si Rusty. Kailang kilala ko na po yan. Mas gusto po niyan sa labas. Kasi po, ma'am, sa labas, dyan, sa kalsada, kaya po namin gawin lahat ng gusto namin gawin. Malaya kami. Kami ang hari. Kaya lang, dito, ang dami namin kailangang sundin batas. Doon din naman sa labas. Pero doon, pag lumabag kayo, bogbog ang abot ninyo. Hindi nyo man lang ba naiisip na maaaring ikamatay ninyo yung ginagawa ninyo? Mami Norma, ayos lang po kami. Kayang-kaya na po namin sa labas. Diba? Oo nga, Ma'am Norma. Hinihintay mo pa rin ba na babalikan ka ng kuya mo? Rusty, kailangan anak, alagaan mo din naman ang sarili mo. Hindi ka ba napapagod sa lansangan? Wala ka man lang bang ibang pangarap para sa sarili mo? Mainit ka. Mainit ka nga. Nagkaroon ng dengue si Rusty at dinala sa ospital. Pero kumpara sa mga pinagdadaanan niya sa lansangan, hindi niya ininda ang sakit. May Norma, hindi po kayo mag-alala. Magaling na po ako. Pag bumalik ka dito sa foundation, ha? Tagal-tagalan mo naman para makarecover ka kaagad ng gusto.
Alam niyo po, magkasama pa po kami ni Kuya. Meron po kaming pangarap. Babalik po kami sa amin. Mayaman na po kami. Marami na kaming pera. Mami Norma, sa tingin niyo po pa pwede pong mangyari yun? Eh, hindi ko na nga po maalala kung saan kami nakatira eh. Lahat posible, Rusty. Kung gugustuhin mo, matutupad pang lahat ng mga pangarap mo. Sige na. Iwan na muna kita dito, ha? Babantayan ka naman ni Linde. Tandaan mo, mag-uusap pa tayo ulit. Halika, may babilin ako sa'yo. Tol. Tol. Kuya mo to. Kapoy! Tol, laki mo na. Ano ko, hindi ko pa tinanong sa hospital kung saan yung room mo. Bigta makikilala. Kuya Poy, sa ka ba nang galing? Bakit mo ko iniwan? Tol, nahuli ako eh. Ano, kakalabas ko nga ng kulungan kaya hinahanap kita eh. Gusto kong malaman kung okay yung kalagayan mo. Tol, hindi ka nawala sa utak ko. Okay lang ba? Opo, Kuya. Ano, pwede ka na ba lumabas? Ano, sumama ka na sa akin? Ano, may bahay na ako. Doon ako nakatara sa looban. Doon sa may Isla Delta. Kasama ko si Sarah. Papakilala kita. Tara. Pero Kuya, paano yung foundation? Kaya nga eh. Baka maabutan pa tayo ng bantay mo. Halika na. Ito, hindi na tayo magkakaiwalay. Mabawi ako sa'yo. Sobrang sabik ni Rusty sa kanyang kuya na tinalikuran niyang muli ang buhay sa foundation para makasama ito. Tandaan lang. Tensya ka na, medyo magulo dito eh. Salamat ko, boy. Tandaan. Tara, tara, tara. Sandali lang, tunga muna. Sandali lang, tunga muna. Ano ang problema mo, ha? Sino naman yon? Tumahimik ka nga! Naririndi na ako sa'yo, ha? Ikaw na nga may atraso, ikaw pa yung galit! Tumahimik ka na! Ikaw na nga yung may babae! Hindi ka talaga titigil! Manahimik ka na, ikaw na... Tumahimik ka! Sasaktan na ako! Buiset! Huwag niya ka makatingin. Kuya. Naaalala mo ba? Nagagalit ka pag sinasaktan ni Papa si Mama. Pero ikaw ngayon, ginagawa mo sa kinakasawa mo yan ngayon. Ligay, sumama ka sa akin. Bago pa magkapatayan niya, pinapatigil na yan. Mana! Wala pala ako ah. Utang, malamang pa.
Hoy! Hoy, hoy! Sino ka? Ay! Dali mo dito yan. Baga! Tapos, kapatid ko. Ayos ba yan? Ayos to, boss. Ha? Ano ako dito eh. Bigyan mo. Ha? Ayos plan, ha? Oh! Sige na! Sige na, sige na. Maya niya ito, boss, ha? Ay, parang ako rin yan, boss. Pakitaan mo nga po itong kapatid mo. Kunti ba? Yung tinitira mong yan, mahal yan. Utang mo sa akin yan. Kaya pagtatrabahuan mo. Pakitaan mo po yung kapatid mo. Ha? Huh? Subukan sa training yan. Diretso lang, oh. Diretso lang, ah. Ay, mamaingay. Walang sisigaw, ah. Subukan yung sumigaw. Diretso lang. Mama lang. Subukan yung wala naman ang bato. Walang sisigaw. Bilis, bilis. Subukan. Labas niyo mga gamit niyo. Bili. Bili niyo dito yung mga gamit lahat yan. Bilihan niyo. Medyo bilisan mo, ma'am. Bilang miyembro ng sindikato, sangkot si Rusty sa pang-hold up, pag-aakyat bahay at naging runner din ng droga at deadly weapons. Sa bawat krimen, pinapagamit sila ng shampoo para daw maging mas matalas at matapang sa kanilang gawain. Tinuruan rin sila kung paano gumamit ng maraming alias o pekeng pangalan para hindi agad matunton ng mga pulis. Pera mo. Boss, pwede ho bang pagdadagan po ito? Marami naman po akong nagawa eh. Nagre-reklamo ka na, ha? Opo, boss. Kahit konti lang po. Buhay naman po namin sinusugal namin eh. Naghihingi ka ng dagdag. Nagre-reklamo ka na, ha? Boss! Mas pupisyan ko yun itong kapatid ko. Ayusin mo yung tarantadong yan, ha? Huwag mo nang idagdag yung kapatid mo. Kilala mo ako magalit. Pensya na, boss. Sige na! Ayos ka lang, Tol? Opo, ayos lang po ako. Okay ba talaga ang epekto ng art, ano? Pinipersa kang mag-isip, makaramdam. Nung tinitingnan mo tong painting, anong nakita mo? Hindi ko po alam eh. Wala naman po akong alam dyan sa art na sinasabi nyo.
Iba-iba naman ang ibig sabihin ng art sa iba-ibang tao. Magbabago. Pagkakataong magbago. Tingin siguro ni boss, wala ka nang gamit sa kanya. Pero marami kang alam sa operasyon natin, kaya hindi kanya basta-basta pwedeng pakawalan. Eh, kaya nga, kuya. Bakit hindi pa tayo umalis bago niya ako mapatay? At paano mo naman alam na hindi kayo susunod? Tingin mo, pag tumakbo tayo, hindi nila tayo habulin. Tayo makakalayo to. Bago pa mangyari yung patay na tayong dalawa. Pulis yun, marami yung kontak. Eh, ano gusto mong gawin ko? Dapat kasi hindi na lang ako sumama sa'yo eh. Sabi mo, pabawi ka sa'kin, di ba? Sabi mo, magkakaroon tayo ng maayos na buhay. Pero bakit ganun? Sa tuwing sumusunod ako sa'yo, lalo lang gumugulo yung buhay ko. Kuya, di ba may pangarap tayo? Kalimutan mo na ba yun? Pero ako, o hindi pa. Gusto ko pa rin magkaroon ng magandang buhay katulad ng kulugento mo sa akin noon. Pero hindi na mangyayari yun kung hindi tayo alis dito. Kaya kuya, ahaw mo na umalis tayo dito. Kuya, kahit saan susundan kita. Kaya nagmamakaawa ako. Thank you.
Kuya! Ang ka na maingay. Kuya, ano bang ginagawa mo? Tanggapin mo na lang ako. Waka mo! Papatayin ako nito! Kuya, ano bang ginagawa mo? Pitawan mo ako! May panagsak to! Papatayin ako nito! Kuya, anong ginagawa mo? Mas magiging ligtas kapag nagpahuli ka. Dadaling ka lang sa foundation. Ito lang naisip kong para hindi ka magano ni boss. Papatayin ako nito! Tol, pasensya ka na. Kung hindi naging magandang buhay ko, ligay ko sa'yo. Sana dito mo na makabawi ako. Huliin niyo to! Sige na, huliin niyo na! Bitawan mo yan! Papatayin ako nito! Bitawan mo! Bitawan mo ang kutsilyo mo! Ito! Adik yan! Day! Sabi na! Wala niya, kapkapay niyo! Oh! Ano to, ha? Adik ka! Sige, tuluyan yan! Sa presinto! Doon! Adik ka, ha? Bukas sa presinto! Sige! Dinala si Rusty sa foundation. Sinampahan siya ng kung ano-anong kaso bago pinaamin sa salang drug pushing. Dinala siya sa Regional Rehabilitation Center for the Youth ng Hinoog City. Hindi man nasunod ng buo ang plano ni Poy-Poy, nailayo at naging ligtas pa rin si Rusty sa sindikatong gustong manakit sa kanya. Tinutulungan nila akong mag-drawing tsaka po magpinta. Tsaka minsan po, tinuturoan din nila ako maglilok. Pa, magaling! Magaling! Pagpatuloy mo lang yan, ha? Opo. Ma'am, excuse me lang po, ha? Oh, okay. Ang isang motor at pampasayrong jeep na papatrol, Joel Ramirez. Yuping-yupi ang pampasayrong jeep at isang motorsiklo na inararo ng isang 10-wheeler sa Upper Puerto Cagayan de Oro City kahapon. Lima ang namatay, dalawa sa kanila nadaganan at naipit sa sinakyang jeep. Oh, Rusty, bakit? Ligtas na po ako. Nagkaroon ng tahimik na buhay si Rusty sa Rehabilitation Center. Doon, tinuon lang niya ang pansin sa kanyang pagpipinta at ibang sining. Nandito sa records ng iba't ibang istasyon ng pulis, ang 36 na alyas na ginamit mo. Ibig sabihin, 36 na beses na pagkakakulong. Paano ko alam na hindi ka nababalik sa dati mong buhay? Pag pinayagan kitang lumabas sa Rehabilitation Center, dahil ako na ho mismo papakulong. Kapag nangyari po ulit yon. Katulad ho nung ginawa ko nung 13 anyos pa lang po ako. Mawalang galang po sa inyo, Kong. Totoo po ang sinasabi ni Rusty dahil bagong salta pa lang po siya sa center noon, eh ganun na po ang story ang ginawa niya at sinabi niya sa amin. Dati pa lang po, gusto ko na ho na magkaroon ng ibang buhay. Yung buhay ko po noon, hindi ko po yung ginusto. Doon lang po ako napadpad. At alam ko po na kahit anong sabihin ko po sa inyo na hindi na ako gagawa ng mali, hindi pa rin po yung sapat para makumbinsi ko kayo. Pero sana po, tignan niyo po ako na parang blankong papel. Kagaya po ng guguhitan kong papel kapag binigyan niyo po ako ng pangalawang pagkakataon. Desisyon ko na po na magkaroon ng magandang buhay.
pinapangako ko po sa inyo, nagigoy ko po dun sa blankong papel na yun. Ayun, napangad ng buhay na bubuhin ko. Napag-usapan na rin po namin ni Rusty ang mga plano niya sa buhay. Gusto po niya bumalik uli sa pag-aaral at gustong-gusto po niya maging mahusay na artist. Naniniwala po kami, ang lahat ng yon ay magagawa. Kung ganun, maniniwala na rin ako. Mula sa araw na ito, lahat ng criminal records mo mabubura na, Mr. Quintana. At tulad ng nais mo, mabibigyan ka na ng blankong papel. At ngayong malinis ka na, hindi na kita dapat makita muli dito. Maging mabuti kang halimbawa sa iba, lalong-lalo na sa mga kabataang katulad mo. Salamat po. Ulantoy! Uy, pare! Pare! Uy, Duwari! Ikaw na ba yan? Musta? Buhay ka mo pala, Tol? Siyempre naman. Kakalabas ko nga lang pala sa rehab. Kaya nga pala ang linis mo tignan, pare, oh. Ano plano mo ngayon? Hanapin ko muna yung kuya ko. Nakakulong na naman li si Kuya Poypoy mo, eh. Kwento ka naman, pare! Kamusta ka na? Tara! Tumuna tayo! Tumuna tayo! Kwento ka! Pare, kwento ka! Kamusta din, pare? Ayos lang. Sigurado ako maraming pagkain din. Oo nga, nagdala ka ng pagkain dito, kaya eh. Kaya nga eh. Uy, huwag ka naman masyado seryoso. Kwento ka! Tahimik na neto eh, no? Ano naman, oh. Bilis! Ikaw yata yung bading eh. Aray ko. Huli bading, ha? Pare! Uy, pare! Oh! Rusty! Kita niyo yun? Mag-aaral ako dun. Seryoso ka ba? Eh, paano yun? Di ba yun yung college? Hindi ka pa nga tapos elementary! Alam mo, pre, kung di ko lang alam na malinis ka na, maniniwala ako, hi ka ngayon. Grabe! Ang high mo taas mo, pre! Ang taas nun! Sino mo yung inspirasyon nyo dito? Sarili ko. Ang dami kong kalokohang pinasok dati. Wala akong direksyon dati. Parehas po pala tayo eh. Pero magbabagong buhay na din po ako. Nagpipinta ka? Natuto lang po ako doon kung sa mga nag-aartig sipit sa plaza. Tsaka ilang beses ko na rin po nakita yung mga gawa nyo. Talaga? Tignan nyo po ito. Pinapaniwala ko po sa mga kaibigan ko kung bakit ko ginagawa yung mga yan. Minsan, nahirapan silang intindihin kung bakit kapag nagdo-drawing ako, lahat ng problema ko, lahat ng takot, lahat ng mabigat, lumalabas galing sa kamay ko at lumilipat sa papel na yan. Kagaling nito ah. Alam mo, kung gusto mong seryosohin to, pwede kitang tulungan. May grupo kami. Naging bahagi na si Rusty ng Dream Arts Cagayan, ang grupo ng mga artists na dati lang niyang pinapanood sa Plaza Divisoria. Tumira siya sa iisang tirahan kasama nila na tinawag nilang Art House. Kasabay ng pagpasok sa buhay artist,
Kinailangan rin ni Rusty na suportahan ang kanyang sarili. Hindi naging madali, pero naging sandalan niya ang kanyang sining sa kanyang pagbangon. Sa kabila nito, may isang pangarap pa rin siyang hindi makalimutan. Sir, salamat nga po pala. Kasi pinapayagan niyo po kami magsaling pusa dito sa klase niyo. Sobrang dami po namin natutunan. Gusto mo talaga makapag-aral? Oo naman po, sir. Ako po gusto ko mag-aral dun sa Xavier University. Pasensyahan niyo na tong kaibigan ko, sir. Mataas talaga mga harap yan eh. Ang pinakamabuting gawin niyo ay magpalista kayo sa Alternative Learning System. Programa yun ng gobyerno para sa mga tulad nyo na medyo nahuhuli sa pagpasok sa eskwela. Agad na nagpalista si Rusty sa ALS. Madaling sumuko si Bulantoy at Dukot sa pag-aaral, pero nagtiyaga si Rusty. Pagkatapos ng 6 na buwan, natapos niya ang programa at naipasa ang Accreditation and Equivalency Test. Nakuha niya ang kanyang high school diploma. Very good. You're exceptionally talented. I am Rusty Quintana, 19 years old. Good morning. I passed the entrance exam and the scholarship, but not for tuition. No tuition. I worked many jobs, but not enough for my college. Sir, ma'am, I was a street child before in the park. No home for 12 years. I was criminal. I was jailed. My life was really hard. Really hard. But I want to change my life. I want to change for a better life, and I cannot do it alone. I can do it with you, your help. I need your help. I think we should give him a chance. Yes. Yun! Watermelon! Ayun. Boom! Watermelon, yun. Boy! Galing mo, Bulantoy, ah! Alam ko rin yan, eh. Naunahan niya lang ako. Okay lang yan. Hindi naman ito paunahan, eh. Importante, alam niyo pareho yung word. Oo nga. Pero sige, isa pa. Patol, may balita pala kami. Pumasok kami ng TESDA. Ha? Oo, mag-aaral lang kami, bro. Kasi sabi daw, pagtapos nun, eh, pwede namin magtrabaho. Tama. Talaga ba yan? Oo! Ano ba? Talaga! Oh, siyempre, nahihiya na kami sa'yo. Papayag ba naman kami na ikaw lang yung umayos? Papayag ba tayo?
Dapat tayo rin. Hindi ka ba fraud? Proud na proud kami sa sarili namin. Watermelon yun, boy. Gusto ko yan. Tama yan. Tama, isa ba? Kuya? Kuya! Kuya! Kamusta? Laya na ako, Tol. Ano yung suot mo? Teacher ka ba? Hindi. Second year college lang ako, kuya. Tinuturo ko lang sa kanila yung nalaman ko. Nag-aaral pa ako. College? Ikaw? Ibang klase ka talaga, Tol. Turuan mo naman ako niyan. Gusto ko na rin mabago yung buhay ko, Tol. Turuan mo naman ako niyan, Tol. Oo naman. Tulungan kita, kuya. Tulungan kita, kuya. No? Simula nung lumayas ako, at dinamay kita, babalik-balik na sa utak kong lugar na to. Gusto ko sanang simulan abutin yung mga pangarap natin. Naaalala mo. Sabi natin, babalik tayo dito. Anong kailangan nila? Pa. Rusty. Boy, boy. Ano ba talaga yan? Ha? Hinanap ko kayo eh. Hindi ko kayo nakita ha. Patawarin niyo ako ha. Lahat. Kuya nyo, ma. Kuya nyo. May, Rutherd. Kuya Rusty. Kuya? Si Kuya Poy-Poy nyo. Mahirap at mahaba yung pinagdaanan namin. May mga puntong akala ko, hindi ko mababago ang buhay ko. Spa? Oh! Alam ko, sigurado ko meron sa inyo dito na nakaranas din ng problema na hinarap ko dati. Pero ito tatandaan nyo. Kung gusto nyo makaalis dito sa kalye, kung gusto nyo baguhin yung mga buhay nyo, pwede. Pwedeng pwede. Bakit? Kasi hindi nyo kailangan ng pera para magawa lahat yun. Ang kailangan nyo lang yung determinasyon nyo, yung kagustuhan nyo na mangyari yun. Kasi walang imposible. Yun yung naging yun yung pinatunayan ng buhay ko. Sana hindi maging patunay sa inyo. Naintindihan nyo? Ayos. Ayos na ba kayo?
napakarami pang naging achievement ni Rusty, kabilang na ang pagiging I Am a Changemaker Awardee ng British Council at 10 Accomplished Youth Organization. Pati na rin ang patuloy na pagtulong niya sa art scene ng Cagayan de Oro. Hindi lang kulungan ang lansangan. Maaari rin itong maging paalala sa atin na tayo'y malayang maglakbay, mangarap, at magpasikot-sikot sa iba't ibang posibilidad ng buhay, katulad ng ginawa ni Rusty, na pinatunayang hindi laging kailangan ng pera para baguhin ang ating buhay. Minsan, ang kailangan lamang ay ang determinasyon at kagustuhang baguhin ito. Ito po si Charo Santos. Magandang gabi po mga kapamilya.